Naiiyak po ako Madam Chair kapag naaalala ko po yung mga tao na namamatay. Wala ba tayong lahat pakialam dahil may pera tayong pambayad sa hospital? Manhid na ba tayo? Wala po tayong lahat karapatan na nasa gobyerno kung hindi po natin maramdaman ang ating mga kababayang naghihirap dahil po sa ganitong pangyayari Madam Chair. Again Madam Chair, before Agos. the plenary deliberation, kung kailan pong pag-overtime man ito ng nating lahat, gawin po natin ito, Madam Chair. Saludo, palakpakan kay Congressman Wilbert Lee. Di natin kilala pero... Isa ho talaga ang kalusugan sa dapat na mapag-usapan ng masinsinan sa ating pamahalaan. At diyan sa usapin na yan, eh, nag-stand out ho talaga itong si Congressman Wilbert Tilly. Ah, hindi ho natin alam doon po pala sa mga nakalipas na budget deliberation diyan sa Committee on Appropriation. Meron ho pa lang mga congressman na nagstandout. out. At isa ho itong si Congressman Wilbert Tilly. Nabilib tayo, talagang champion ho to pagdating sa healthcare, no? Talagang hindi ho niya pinalusot ang mga kapalpakan ng DOH. Maghahatid Mag na lang ho ng healthcare, ha? Nandiyan na ho ang pera, ibibigay na lang para sa mga benepisyaryo pahirapan pa. Dito sa video na ito, mga kababayan, ipag-uusapan eh, ho natin ang napaka-passionate na pagtatanong nitong si Congressman Wilbert Tilly dyan sa DOH. Balikan ho natin para mas maintindihan ng ating mga kababayan kung ano pa ho mga kakulangan nitong uh, administrasyon na ito sa bagay. Kahit, kahit sa hensya ng pamahalaan, kahit sa aspeto ng pamahalaan ngayong mga panahon na ito, eh, napakarami hong kakulangan ng administrasyon ni Marcos Jr. Isa lang ho ito sa katerbang kapalpakan ng administrasyon yun na to pagbibigay na lang o basic na lang sa bagay mga kababayan no isa ho talaga sa problema yan maging etong si Doc Willie Ong oh, may sakit na siya yan pa rin ho ang kanyang uh, talagang ngang uh, ipinaglalaban yung uh, Uh, universal health care yung dikalidad de na serbisyong medikal para sa ating mga mahihirap na kababayan pero bago ho tayo pumunta diyan sa nangyaring budget deliberation na yan diyan sa committee on appropriation ng uh, Department of Health balikan ho natin kasi nakakabilib ho eh marami ho tayong matututunan dito no marami ho tayong malalaman na mga dapat ho pala noon pa ginagawa ng DOH. hanggang sa ngayon, kung hindi pa ho ibinulgar nitong si Congressman Wilbert, eh hindi pa ho malalaman na sambayan ng Pilipino. May pondo, ayo ibigay sa mga beneficiaryo o di naman ho kaya kulang ang ibinibigay. Di ho natin maintindihan. No? Kasi alam ho natin, ya ang, uh, ya ang uh, pill health na yan, eh, isa ho sa mga control corporation ng ano ng uh, ng uh, DOH. Alam, kung di ho tayo nagkakamali, may control dyan, DOH. No? Ngayon, itong, itong pillar na to ang hong pera dyan, di galing sa gobyerno, galing ho sa mga beneficiary, contribution ho ng mga miyembro. Meron ho tayong napakalaking pondo, 500 billion pesos, ang, nakalag ang uh, nakaparada lang dyan sa, dyan sa PhilHealth na yan. Ang ginawaho ng administrasyon ni Marcos Jr., 90 billion, gusto nilang ilipat sa kamay nitong si Marcos Jr. Para saan? Ba, hindi ho natin alam. Basta ang alam lang natin, malapit ng 2025, midterm election. Pero bago natin pag-usapan yan, isang like at isang subscribe. Alam nyo ba mga kababayan, yung bawat like na ibinibigay nyo dito sa mga, sa mga video natin, eh parang masigabong palaktakan ho nararamdaman natin diyan Kaya naman, no, huwag nyo kalimutan, isang like lang ho, sobrang saya na natin at sa mga gusto sumali sa ating community, bukas o, dahil karamihan ng mga nanunod ngayong oras na to, ay mga OFW. <laughs> Shoutout sa lahat ng OFW. Mga taga-Pilipinas, tulog na. Mamaya pa nilang umaga mapapanood to. No, so, shout out to sa mga kababayan nating OFW, sa mga ano, mga team replay diyan, maraming salamat no. Mabuhay ho kayong lahat. Kung gusto sa ating uh, uh, community, click nyo lang ho yung join button para kayo ho ang pinakaunang makakita pagka meron ho tayong bagong upload. Ayun na nga mga kababayan, itong si Pambansan Dalaga, talaga namang... Yan na nga ba sinasabi natin? Ah, napansin niya na ho, itong uh, napakahusay na congressman, itong si congressman Uh, JJ Suarez. Alam niyo ho bang suki ho yan sa ombudsman? <laughs> Madam Pamela, pumunta ho kayo doon sa ano, doon sa page na si Sir Jason sa. Doon ho, noong uh, tinatalakay, ay yung uh, pagtatanong nitong si Ka-Eric at nitong si Dr. Lorin Bado dyan sa House of Representatives. Ina inuoras-oras o nitong si Sir Jason sa yaang si JJ Suarez. Marami pa hong kabulukan yung mama na yan. Ito mga kababayan, tingnan nyo to. Quezon lawmaker has another plunder graph rap. Uh, before ombudsman. Suki so, okay, yung mama na yan. Kaya pagdating sa accountability, wag mo kaming paandaran, JJ Suarez. Dahil pagdating sa accountability, pagdating sa uh, malinis na pa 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 pamamahala, eh hindi ka kasali doon. Okay? Ang kasali lang doon, yung mga tunay na nagmamahal sa sambay ng Pilipino. At hindi ho kayo kasali doon na uh, congressman JJ Suarez. Dito naman ho sa bahagi ng... Eh, napansin ka na, JJ Suarez. Naku, po, O oras-orasing kanya ni Madam Pamela. <laughs> Ano nga, Madam Pamela, kumusta na? <laughs> ano na kung balita? Wala na akong balita dito kay Madam Pamela. Busy ata. Eh, ano ho yan eh. Siyempre, alam naman ho natin itong si Madam Pamela. Marami hong pinagkakaabalahan yan. Di natin nakita yung uh, live ho nila ang dalawa si Sir Marlon. Pero inaabangan ho natin yan. Sa totoo lang ah. So, sa mga inaabangan natin uh, yung third floor studio, your happy network. Dito naman sa bagay ng video natin na to, balik tanaw ho muna tayo doon sa mga politiko na nung uh, panahon na uh, malapit ng eleksyon, eh nagliliparan ho yan lahat papuntang uh, Davao. Ito ho mga kababayan ng ilan sa mukha ng mga politiko na pasyal kay dating kay uh, Pastor Apollo Pangulong buloy pagka malapit na eleksyon. At ito ho yung mga politiko na hindi ho natin dapat suportahan sa susunod na eleksyon maliban sa mga Duterte. Okay? Ang mga Duterte ho hindi iniwan ang KOJC. Hindi ho iniwan etong si Pastor Apolo kebuloy No? Ito ho yung mga politikong hindi ho natin dapat iboto. Siyempre, buwe mano. No? Eh, Ay, ano, mga kapaba? Walang hiyayang mama na yun. Eh. si Marcos Jr. Pangalawa, grabe ang dami mo picture. No? Siguro tumatakbo ka dito, Vice President. Ayan. O, oh, sino naman to? Yan pa ho. Huwag nyo rin hong iboto yung ali na yan dahil talo ko siyang bayan ng Pilipino diyan pagka nanalo yan. Ito naman ho, itong si Boy Budots. Tingnan natin, sasayaw ka pa ba, sir? Sasayaw ka pa ba, sir, ng Budots? Kahit anong sayaw mo, sir, ng Budots, di mo na kami... Hindi mo na kami maloloko, uh, Bong -ribilia. Isa ka pang unyango ka, no? Sino pa? Sino pa ba? oh eto ho si Madam Lenny. At least, si Madam Lenny nanahimik na siya ngayon. Ay, kumbaga, kumbaga itong si Madam Lenny eh lumugar sa lugar, di ba? Dapat ma marunong kang marunong mong ilugar ang sarili mo sa lugar. Oh, hindi na ho siya tumakbo ng uh, national dahil hindi ho pa uh, nandito si ano? Ba nandito si ano yung <laughs> Wag na, wag na. Tapos na yun. Ayahan na natin. Wag na natin. Grabe, may payuku-yuku pa ho, Pero noong, noong uh, po ang SMN na ang KOJC, si tahimik tong mama na to. Meron pa kayong payuku-yuku kung nalalamang mag-asawa kayo. Mang, manggagamit talaga tong mga politiko na to. Oh. Ayun ho mga kababayan, ang ilan sa mga politiko na hindi ho natin susuportahan kailan uh, man, uh, kailanman. Uh, hindi na ho sila makakaisa sa atin, magpakailan man. Yan ang sinasabi natin dito sa PH Update. Ngayon naman ho mga kababayan, dumako ho tayo dito sa post nitong si, ano, senior nitong si Senator Robin Pagiria. Kaungnay ho dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pambihira ho talaga. Magaling ho talaga itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang banat niya, bilim man ako kay Marcos. No problem about it. Marcos is good. Give it to him. The honor. Marcos is excellent. Walang problema. We will agree para walang, wala, wala lang gulo. <laughs> Yung bang banat eh, kunyari, ano, uh, hihimasimasin yung ulo mo, sasabay, sasapukin ka. uh, para, para wala na lang gulo. Wala naman, wala naman abuso, wala naman abuso si Marcos for as long as he maintain yung ganong ugali niya. Okay lang, I think I can live with you. Gaganon ng ka Tatay mabait naman si Marcos. Ayun nga mga kababayan, dito sa bagay ng video natin na to, naku usap-usapan pa rin ho, yung ginto na yan, sa ngayong panahon na to. No? Yung ibang mga kababayan, ibang mga bansa, nag-iimpong ng ginto habang tayo ho, eh, first six months pa lang ng taon na to, nakabenta na ho tayo ng 15% ng ating total gold reserve. Ano hong ginagawa nila dito? Ano? Uh, sell high by low? Uh, yung tubo, ibubulsa. Oh, yan ang kapas Di ba si... <laughs> diba, mahal ng presyo ng ano, ng ginto? Ano? Sell high, buy low. Pagka ngayong mataas ang presyo ng ginto, bebenta. Pagka nagdipang ang ginto, bibili. Wee! Yung tubo, ibubulsa. Nako po. Yan ang nga ba sinasabi natin, mga mukhang pera kasi kayo. Real talk. Di ba? Ganun ho yun. 15 ta, 15 na uh, 15 tons ay ilong tons yun. basta maraming ginto yun <laughs> ah ang ang, ang strategy ho nila dito sa ginto na to sell high by low oh tubo ibulsa ay ah, diba? ito mga kababayan pakinggan nuna natin itong si congressman Wilbert Tili sa kanyang napaka passionate ah, na ah, pagkalkal ah, dito sa budget ng Department of Health. Saludo dito kay Congressman Congressman Wilbert Tilly, no. E, hindi pa ho talaga nauubos yang mga mahuhusay at merong paninindigan na congressman. Pero siguro may kanya-kanya laban. Itong laban nitong si Congressman Wilbert Tilly eh pagdating ho sa ano sa uh, healthcare, ha, universal healthcare, ikanga pagdating ho sa kalusugan ng bawat Pilipino, yun ho ang concern niya. Eh, ganun naman ho talaga. Pero alam mo natin, agri, ano to, agri party list representative, no? Kahit right na, kalusugan pa rin ng mga magsasaka. Let's go! Hindi <laughs> mo kilala. Congressman, na Shout out sa'yo. Balak pa muna natin. Ito si Congressman. Hindi natin kilala. Nagbe-base lang. Kung ano man ang uh, meron ito, Congressman na to, Nagbe-base lang ho ako dito sa mga ibibigay kong reaksyon sa kanyang pagsasalita na to. Base sa sa mga naririnig natin, sa kanyang sasabihin. At kung ano nga ba, kung akma ba to sa kalagayan ng ating universal uh, universal healthcare o yung uh, benepisyong natatanggap ng uh, ating mga kababayang mahihirap sa pamahalan pagdating sa kalusugan. Ito, pakinggan ho natin to. Galing, magaling, magaling. Madam Chair, Uh, ano ano ang role ng DOH dito no? Meron ba itong committee na nag approve Sino yung mga miyembro nito? Base sa binanggit mo itong proseso na to, may committee ba to? May mga nag approve Ano ang role naman ng DOH dito? Uh, Madam Chair. Proceed. Um, Madam Chair, um, Kong Wilbert, we have a, we have a benefits committee which evaluates Uh, and studies, no, it's called the Bencom. Uh, it studies all of these, and then it's uh, eventually who endorsed and recommended the to the board. It's the DOH po uh, currently who chairs the benefits committee po. And the it's members? Cha it, it's chaired by Doc Albert uh, Domingo of uh, DOH po. Ma members The members are board current board members of PhilHealth po. Okay. So, is it correct that the DOH is mandated to promote, protect, preserve, or restore the health of the people through the provision and delivery of health services? Malinaw po dito na galing, ang DOH, ayon sa inyo, ang chair ng Bencom. Sa sana yung ibang mga congressman no, kung advocacy nila para sa, kal sa kalusugan eh magsama-sama ho sila para mabigay kasi yung, imagine yung nung pondo para sa PhilHealth na dapat mabumalik doon sa mga benepisyaryo kasi yung mga naghuhulog ho diyan yung mga mahihirap. Pagpakatotoo ho tayo ha, yung mga mayayaman, meron hong mga insurance policy yan. Ah, nagbabayad ho sila ng uh, ano, uh, mga policy na malalaki ang makukuha benepisyo kung sakaling magkasakit. Wala ho sila sa PhilHealth. Ang nasa PhilHealth, yung mga obrero na arawa ng sweldo. Kuha niyo ho yung mga kababayan. Kaya dapat yung mga pera na yun bumalik sa taong bayan. Hindi mo punta dito sa panggawa ng tulay nitong si Ralph Recto. And kaya. that the majority of the members are from the government. Kung ganoon, Madam Chair, I wonder why health benefits remain at the back burner of the country's healthcare agenda. Why can't we significantly increase our benefits kahit na bilyon-bilyong piso ang pera ng PhilHealth? Matagal na pong problema yung kakulangan ng benepisyo paulit-ulit nang dumadaing ang mga kababayan natin, pero bakit po di natin ito maibigay ng todo? Bakit tila tingi-tingi na serbisyo na lang at benepisyo ang naibibigay natin? Ayos, Para saan pa po na chairperson ang DOH sa Benefits Committee na ang layunin ay suriin at magmungkahi ng pagpapalawak ng mga benepisyo na binibigay ng PhilHealth. Kung di naman mapapanatag ang mga Pilipino na may sasaslo sa kanila kapag nagkasakit o may nagkasakit sa pamilya. Madam Chair, Allow me to show a sample hospital bill ng isang pasyente na nag-undergo ng radiofrequency ablation with 3D mapping. Ito po ay isang heart procedure as flash on the screen. 470,891 po inabot ito. Makikita po natin na 24,310 lang ang sagot ng PhilHealth. Less than 5% po yan ng total bill mas malaki pa ang senior citizen discount ng pasyente. Ano po ang paliwanag ng Benefits Committee dito? Pinampagawa ng tulay ang pondo ng <laughs> Ang mga deductions ay hindi na maramdaman ng taong bayan. Short of saying, lugi pa sila sa binabawas na contribution sa kanila buwan-buwan. Ouch! Sakit! Mandy. Um, madam chair maybe we can allow the chair of the benefits committee to address the qu query I think it's being it's more addressed to DOH po or to feel help yes uh, anyone no uh, benefits committee why is it 24 thousand out of 470 thousand um, as I'm the chair of the benefits committee now uh, we have repl I have replaced Albert to chair this uh, just recently and uh, the radioablation is a, a new procedure, so I don't think the previous Phil Health and the previous Bencom has actually included it in, uh, in the procedure. So, as, as mentioned earlier by the, by the of, officer of Phil Health, uh, the procedures are based on what are the high burden illnesses and also the, the impact on the catastrophic, but definitely if there is a request to include this in the benefit package we would ha be happy to get them from the physicians or the hospital that do the radio frequency ablation i think this is done in uh, a few hospitals only madam chair bakit po ganyan no isa po ito sa napakaraming sakit no na bago matagal hindi po ito ganyan madam chair timeline Madam Chair, no, yung pong pinapanawagan natin, no, matagal na, no, while we thank the PhilHealth na pinagbigyan tayo sa panawagan natin last year to increase all benefits across the board by 30%, sigurado po tayo na kulang-kulang po ito at hindi po mabilang na ang lumapit sa ating opisina na humihingi ng tulong dahil halos mamiso lang po ang naibabawas ng PhilHealth sa bill nila sa hospital. Napakatagal po, Madam Chair, ng galawan natin dito. No? Ito po, hindi pwede ito. Dahil oras-oras may namamatay dahil hindi makapagpagamot sa hospital. No? Madam Chair, gawin na po natin ito. Can we now ask from the DOH Secretary as the chairman of the bencom and philhealth to have another round of 30% increase in all benefit packages and include matagal na po ito madam chair mri pet scan ct scan and all other diagnostic tests in you the urgent happy. care packages of philhealth without necessarily being confined in the hospital Idagdag pa natin dito madam chair at iba, ang iba Ala ito napang, ano nito eh ito napakagandang halimbawa na hindi mo kailangan mag para maging pogi diyan sa House of Representatives Hoy mga, mga aso ni Tamba panoorin niyo itong si Congressman Will Berkeley hindi niya kailangang magpaka pero pumupogi marunong nagpupupogi sa ating mga kababayan itong mama bakit kasi alam yung ho niya, alam ho niya saan niya tutusukin, alam niya kung su saan susundutin, yung uh, kiliti ng sambayan ng Pilipino. Maki kahit nga tayo, nakikiliti tayo dyan eh. Binipisyo ho yan. Ang sigurado lang ho kasi, ah, uh, ito lang ang sigurado. Pagka nabuhay ang tao, sigurado ho, pagka tumanda yan, magkakasakit yan. Yun uh, sigurado dito sa ayaw at sa gusto nyo, kahit ano pang ingat nyo, darating at darating ang punto na magkakasakit kayo. Kaya yung usaping pagdating sa kalusugan, yan ho ang number, isa sa mga number one na dapat pag-usapan. At itong si Congressman Wilbert, hindi ho siya nag at nagpapakaaso, pero nag isa ho siya sa mga nag-i-stand out ngayong mga panahon na to. Hindi ko, di siya kilala. Wala ho tayong uh, background dito sa mama na to. Wala pa ho tayong nakakwentuhan kaungnay dito sa mama na to. Pero nakikita ho natin dito, napakaganda. Hindi ho siya nagpapakaaso, pero bubibida siya. Di ba? Galing. Ibang klasing sakit sa cancer na kung saan hindi po pwede ang installment na gamutan, ang bara sa puso, hindi pwedeng sabihin na isa lang ang operahan muna kapag apat ang bara. Pero pa dito, Madam Chair, pag-usapan din natin ang productivity ng ating bansa. Paano po tatas ang productivity ng ating bansa kung meron tayong 42 million kababayans Grabe with undiagnosed yan. eye problems at almost 500,000 na kababayan Amin. natin na ipinanganak Awa, na nearly blind taon taon Ilang taon na po ito, Madam Chair, na ipinapanawagan ng ating mga doktor na isama na po ito? As flash on the screen, Madam Chair, timeline po yan natin ng mga ginawa natin sa PhilHealth at DOH. Nakailang hearing na tayo dito, Madam Chair, sa panawagan natin ito, na ang mahalagang scans na to at mga mga nabanggit kong sakit, hindi na po pwede kata hindi na po katang, katanggap-tanggap na pagmimitingan na naman ang Bencom ito at ididribol naman tayo, Madam Chair. Kung <laughs> hindi ako nagkakamali, si nakailang hearing na tayo dito, Madam Chair. Si Asek Domingo pa ang kausap natin dito bilang representative ng Secretary sa Bencom. Matatapos na naman ba ang budget deliberation at maghihintay na naman tayo ng isang taon para pag-usapan at tugunan nito, bakit po hindi natin ito magawa? Bakit pa natin ito pinatatagal? Isipin po ninyo, bawat araw na lumilipas, may mga pasyenteng huli na nila nalalaman nasa malalang stage na pala ang kanilang kanser dahil hindi nila kayang bayaran ng scans na kailan nila. May mga nauulilang pamilya dahil may magulang na hindi makapagpa-opera sa puso. May mga mamamatay ng hindi nakakakita ng doktor dahil pinili na maratay na lang sa bahay dahil takot ng babaon sa utang pag nag-hospital. Madam Chair, hindi na po ako papayag kailan po bang dumating pa sa punto na i-defer po natin ang budget ng DOH o ng PhilHealth para pansinin at aksyonan na ito. Hindi na po ako papayag, Madam Chair, na maghintay. Baka huling budget hearing ko na po ito dito sa Kongreso. Pero kapag ako po ay sinwerte, babantayan ko po ito doon sa Senado at aabangan. Madam Chair. Galing, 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 galing. Galing, galing ho. Magaling itong mama. Sa totoo lang, hindi niya kailangan dumikit kay Tamba. Hindi niya kailangan maglaro ng sobrang dumi dyan sa House of Representatives. Palakpakan ho tayo. Sa mga di pa nakapanood, ha? sa mga kasama nating maliligaw dito sa video na to. Ano ho, ha? Ito, itong mama na to mahusay. Sa totoo lang. Mahusay. Marami ho talagang magagaling dyan sa House of Representatives. At isa ho itong mama na to. Eh, hindi, hindi natin alam kung ano issue niya, kung bakit di siya makakabalik, o kung ano pa man yung issue niya na yan. Ano, re-election niya siya o tapos na termino niya. Kung ano pa man yan, eh, eh, tayo ay nabilib lang. Uh, mer meron, meron, kasi wala ko tayong, eh, si, si, ano, si ano pangalito? Itong si Garin. Naku, wala ko kayong mapapala kay Garin. Tutaw yan ni Kaya kung anong proposed budget ng mga ano na yan, ng mga ahensya na hindi naman kung kakanayan. Pero itong mama na to, eh, talagang hong bumabanat. Ayos. Ayos, Madam ayos. Chair, may I now ask magaling, magaling. from the DOH and PhilHealth that before our plenary deliberation, itaas na po at i-increase itong mga binanggit kong mga scans, mga sakit, bago po ang ating plenary deliberation. Pag hindi mm. po ito nangyari, Madam Chair, I will be left with no choice, Madam Chair. Mm but to move to defer the budget allocation of the DOH for the year 2025 at the proper time during our plenary deliberation napakasimple lang po nito madam chair kung kinakailangan pong mag overtime ang bencom para dito kung kinakailangan po na mag-host po ang house o tayo ng meeting room para magawa po ito gawin na natin po ito madam chair dahil habang nag-uusap po tayo, may mga namamatay dahil walang perang pampagamot sa hospital. Madam Chair, Alright. last week, really? may sobra-sobrang pondo ang PhilHealth. Ang daming kulang na serbisyo na kailangan-kailangan ng mga Pilipino. Ang dami pang sakit na kailang taasan ng coverage at hindi maramdaman ang sinasagot ng PhilHealth Nito mga nakaraang linggo. Anong pinag-uusapan natin? Ilipat ang sobrang pondo ng PhilHealth sa mm. ibang programa. Ipagpalagay oh. na po natin. Ibigay natin yung 89 billion. Mayroon mm. pa pong Senator, mahigit. Yes, mayroon pa pong mahigit 500 billion. Ito naman si Kimbo, narinig lang yung 90 billion na iligustong ilipat ng amo niya. Biglang pinaparapap. Luko-luko. Eh, siyado kayong napaghahalata. Narinig lang yung 90 billion na ililipat ng administrasyon nitong si Marcos Jr. from PhilHealth dito para sa, papunta sa kamay nitong si nitong si Bangag eh pinaparap up niya. Piso pang natitira. Bakit po hindi na natin ito gamitin ngayon para palawakin ang serbisyo? Bakit hindi ibigay ang dapat ibigay at kung may sobra pa gamitin sa pagpapababa ng contribution? Manhid na ba tayo? Manhid na ba tayo? dapat may panggastos po kapag nagkasakit. Ako na po ang nakikiusap, Madam Chair. Hmm. Ako na po ang nagmamakaawa para sa ating mga kababayang nangangamba at natatakot na lalong malugmok sa kahirapan kapag nagkasakit. Madam Chair, habang andito tayo ngayon at pinagtatalunan kung ano ang gagawin sa mahigit na 600 bilyong piso pera ng PhilHealth, ibigay na po natin ito dahil meron pong namamatay, meron pong hindi nakakapunta sa hospital. Sa mga kasamahan Correct. ko po dito sa pamahalaan, nakikiusap po ako, maawa na po tayo sa kapwa natin Pilipino, huwag po tayo Saludo. maging banhid. Bawasan natin ang kanilang pangamba sa pagkakasakit, dekalidad, patas at mapagmalasakit na serbisyong kalusugan. Gawin na natin ito, Madam Chair. Naiinipo ko sa tuwing maririn, maaalala ko yung sitwasyon Grab. ng ating mga kababayan na akin pong nakikita sa ating mga hospital. Sa tuwing maaalala ko ang ating mga kababayan na pinipili na lang nakaratay sa kanilang bahay at nagiintay na lang ng oras dahil walang pangbayad sa hospital. Madam Chair, maawa po tayo sa kanila. Salamat po. Uh, Madam, Grabe. Tagos eh. Kumbaga, sa salita pa lang, doon pa lang sa salita nitong si Congressman Wilbert Lee. Inaantok na tayo kanina eh. Tutulog na sana tayo eh. Kasi bigla akong naalala yung, Oo nga pala, no, hindi ko pa, ah, tama. Yung isa pagsasalita pa lang nitong si Congressman Wilbert Lee, eh, na ano ho niya eh, naipinta niya sa kaisipan ng bawat isang makakapanood ng video na to, kung ano nga ba ang estado ng healthcare sa ating bansa. Di ba? Na, ganun ho talaga. Yung iba, hinihintay na lang ho lang matigok sa bahay. Dahil wala ho silang pambayad ng hospital. At kung uh, kung ano man ang ayuda na yan, kailangan mong pumila ng napakahaba para makakuha na 10,000 dyan kay congressman. Kailangan mong pumila ng napakahaba para ma ma makadaupong pahalad mo itong si senator. Yes or no? Ganun ho. Kailangan mong uh, uh, magbilad sa araw at pumila ng napaghaba para makakuha ng 10,000 dyan sa PCSO. Tama-mali. Yun ho ang realidad at hindi ho yun mababago ng mga kabalbalan ng administrasyon. Chair. Press Mandy, uh, hmm. your response, pero baka bitin po ang 30% increase. Press uh, Mandy. Thank you very much, Madam, Madam Chair. Madam Chair, sorry. Hindi po ako sinagot, Madam Chair, doon sa question ko eh. So siguro pwede hmm. akong mag-react doon. Game. Pwede po kayo sa uh, second round po. kasi Ma after um, second, second, round, round Madam po. Chair, mat malayo na po yun. Hindi, hindi po sinagot yung katanungan Psst. ko. Sige po. Uh, sige po. With the indulgence of yung mga kasama ko dito. Sige po. ko po. Just uh, one yes, Natutumbok niya ang problema. Ano bang problema? Yan ang hirap sa atin eh. Para lang makalusot ang budget, para lang makapunta sa plenaryo, talagang minamadali nyo dyan sa committee level eh. Nakuko, natutuan. Kung baga nakukuha niya yung ano yung eh, problema talagang natutumbok niya nadidikdik niya eh kayo naman pinipigilan niyo kayong mga aso ni Tambaloslos ah uh, madam chair what i'm saying uh, is sa marami na. po dito wala po dito yung mga nabanggit like yung mga diagnostic scans which are very very important dahil hmm. napakamahal po ng na mga to kapag Correct. po ito ay nireseta sa kasamaan palad lahat po ng do ng public hospital natin dito katulad ng PET scan sa buong Metro Manila, MKTI lang po ang meron nito. No? Apakahaba ng pila. So, ang choice is pupunta sa private hospital na napakamahal po. Wala pong coverage ito kapag hindi ka po nakakonfine. So, ano po ang mangyayari? Mag-iipon. Pag nagkaipon, nakakuha na, malala na po yung sakit. So Madam Chair, uulitin ko lang, ito pong lahat ng nabanggit ko, kapag wala po ito before our plenary deliberation, I am very sorry, I will be left with no choice but to defer the budget of the DOH for year 2025. Until such time na magawa po ito. Inuulit ko Madam Chair, lahat po nang nag-a-approve nitong mga benefits na to. Yung committee members, committee head, nandito po, nakaupo na po dito, Madam Chair. Bakit hindi po natin ito gawin? Naiiyak po ako, Madam Chair, kapag Grabe. naaalala Sakit ko po to. yung mga tao na namamatay. Wala ba tayo lahat? Pakialam? Dahil hmm. may pera tayong pambayad sa hospital. asek Domingo, you have promised me na pag-uusapan itong mga diagnostic scans na to. Mm. Ilang hearing na. Ramdam, dahil eh. ako mismo, Madam Chair, ang dami kong nakikita, natutulungan tungkol po dito na namamatay dahil merong, merong eksakto. Sinabi ko po, Madam Chair, December po, nagpumunta ng hospital, nabigyan um, gailira, po rata? ng schedule, July, ng... Teka lang, teka lang. Ito, ito naman si Kimball, naglalabas. Yan o ang saloobin sa loob, ordinaryong Pilipino. Kung anong sinasabi nitong si Congressman Wilbert, yan ho ang nangyayari. Ba't mo pinamamadali yung mama? Hayaan mong dikdikin niya ang DOH. Hayaan mong dikdikin niya ang uh, PhilHealth. Mga ganitong klaseng detalye ho, ang kailangan makaabot sa sambayan ng Pilipino. Huwag ho tayong mawalan ng pag-asa. Meron pa hong ilang mga congressman diyan na talagang uh, para sa sambayan ng Pilipino ang kanilang ginagawa. Kasi kung aso yan ni Tamba, mananahimik na lang, na lang huyan. yan. No, makikipagharutan na lang siya, makikipagkagatan uh, kagatan na lang siya doon sa mga ibang aso dyan sa House of Representatives. Wala na yung bone cancer. Pinaputol po namin, namatay pa rin. Because walang perang pampaskan, Madam Chair. Manhid na ba tayo? Wala po tayong lahat karapatan na nasa gobyerno. Kung hindi po natin maramdaman ang ating mga na naghihirap dahil po sa ganitong pangyayari, Madam Chair. Again, Madam Maramdam Chair, eh. before the plenary deliberation, kung kailan pong pag -overtime man ito ng nating lahat, gawin po natin ito, Madam Chair. Saludo, palakpakan kay Congressman Wilbert Lee. Di natin kilala pero okay yung performance. <laughs> Di ba nakakatuwa ho? Hindi, hindi natuwa ho ba kayo doon sa napanood nyo kasi yung bardagolan yung bakbakan eh araw-araw ho nakakakita tayo niyan no yung bangayan ng politika sa ano pero yung ilalabas yung uh, ibibida ah uh, yung sambayan ng Pilipino yung mga mahihirap dahil yun ho talagang uh, kailangan mapag-usapan diyan sa mga ganyang klase ng uh, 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 budget deliberation ya ho No, kaso pinag-uusapan nila kung ano-ano, yung budget noong nawuling uh, taon, yung uh, kontiden, Mga kabalbalan ho yun, mga kalukuhan yun. Wala akong namamatay doon, walang namamatay. <laughs> dito ho, maraming nagugurgur dito sa issue na to, nitong si Congressman Wilbert Lee. Wilbert T. Lee. Maraming salamat, Congressman ha. Shout out sa'yo, palakpakan pa ho natin ng isang beses. saludo. Sana ma maligaw itong ating video dito kay Congressman. No? At uh, mabasa niya yung mga komento sa baba. No, kasi mga kasama natin dito sa PH Update kahit uh, hindi kilala ang, ang congressman na nagsasalita basta tama yung mga sinasabi pinapalakpakan ho 'yan. Maraming salamat ho mga kababayan kung hindi niyo pa ho napanood itong video na to, i-click niyo na ho ayan ho na pinakalatest na video natin kahapon. Mag-iingat oh kayo lahat para sa mga OFW. Maraming salamat oh sa pagsuporta sa PH Update. Am um, magkita-kita ulit tayo mamaya, Mahalin natin ang Pilipinas. Palakpakan. Sampes Saludos, saludos.